no? Plastic na laki yun. Hello guys, ito naman. Tingnan mo, super laki na niya. Pero hindi siya pa pwede. Kumaga, manibalang pa lang siya. Hindi siya nagpo-focus. Yan. So, ganyan siya kalaki. Diba nakapag ano na kami, nakapag-harvest na kami before isa lang. So, ito yung isa, nakasamay dapat niya. So, ngayon diba, super laki na niya. Well, yan, diba? Super laki niya. Diba? Pero, parang hindi pa. Pero, ganyan na siya. Pero, much more, parang pa siya. Yung laki niya. Diba? Ganyan siya kalaki. Marami siya. Yan. Yan siya. Tapos ito, tinanggal ko lang muna ito sa plastic para makita niyo. And then, meron pa siya dito. Malaki. Naka-plastic pa siya. Kasi yan nga, pinaplastic namin kasi nilalagyan namin siya ng plastic para hindi siya, ano, ng mga insekto. Yan, ito, hindi pa rin. So, ito, lalagyan na namin ito. Lalagyan ko na ito ng, yan, lalagyan ko na siya ng plastic. Parang tulad dito. Para maprotektahan siya sa insects, para hindi siya magka-uod sa loob. Kasi may ganyan. Kasi lalo na dito, sa panahon natin ngayon is ulan init. Katulad dito, naka-plastic na siya. Pero ganun din siya kalaki. Yan. So, yan. So, marami ka. So, nilagyan ko na siya. Yan. Nilagyan ko na siya nito. Kasi nga, mabigat na siya. So, kailangan niya ng support. So, nilagyan ko, sinalian ko na siya doon. And then, meron na nga siya din isa. So, yan. Ang dami niya. So, sabi nga, American Guava daw to. So, ganyan siya kalaki. Pero ito, hindi pa siya hinog. Hindi pa siya pwedeng anihin. So, ito kasi galing pa ito. Bigay ito sa amin ng kapitbahay namin na umuwi galing Singapore. Itong seedlings nito galing pa doon. So, yan, nakakatawa. Super laki at ito mo. Mas malaki pa sa kamay ko. Diba? Mas malaki pa nga sa kamao ko, Timolo. Diba? Super laki pa sa kamao ko. Super laki pa niya. Ang ganda-ganda. Super laki. Hindi ko alam kung pwede na to. Pero minsan sabi nga nila, mas malaki daw talaga pa siya. Dito. Yung kinuha namin before, yung kinuha ko, yun nga, nakuha na namin siya, pinag-try na namin. Pero yun nga, manibalang pa lang siya. So, ito pwede na rin siyang kunin. Pero hindi pa sa ngayon. Think tomorrow kunin namin. So, tomorrow. Or yan. Pwede namin or kept later, pwede namin siyang anihin. Diba? Ang ganda-ganda. Diba? Nakalagay lang namin talaga sa plastic para hindi siya magkaroon ng mga insekto. Kasi yan, nagkakaroon. Mostly kasi yung mga ganitong bayabas, nagkakaroon siya ng uod. Lalo pag ganitong season na ulan init siya, ganyan sa panahon natin. So, yan, nakakatuwa. Diba? Sarap ng buhay probinsya. Makakapagtanim ka. So, sa mga paligid niya pag meron kang mga bakuran. So, ngayon madami lang siyang damo, dumami na. Kasi ulan init, hindi na kami nakakapag gamas. Kasi sobrang, halos ngayon lang siya nag-init, ngayong araw na to. So, yan, nakakatawa. Summer feels na. Grabe, nakakatawa. Yan.
So kayo guys, ano yung mga tanim nyo sa mga likod bahay niyo? Share nyo naman and comment kayo kung ano yung mga ano niyo, mga tanim niyo. Comment naman kayo para ma-share nyo rin naman sa amin, bahagi nyo rin kung ano yung mga tinanim niyo sa Bakuran. Katulad nga nito, yung pinakita ko, ito ay yan, hindi lang siya nagpo-focus. Yan ay ano siya, makopang yellow green. So ang pagka-makopa niya, kulay niya is yung pagkaganito rin siya. Yan, yung pagka-color ganyan siya. So nakakatuwa. Yun. See you guys. Don't forget to subscribe, like. Yan, and then comment na rin kayo kung ano yung mga, yun nga, comment kayo kung anong mga tanim ninyo, mga prutas na nakatanim sa inyo, or even mga mga gulay na nasa inyong likod bahay, or kahit nasa puso nilagay minsan ngayon, kasi pwede mo siyang, kahit wala kayo tanim kumbaga space para sa likod bahay, sa space ng bahay ninyo, pwede naman kayo magtanim ng mga gulay na gusto niyo. Pwede din sa mga plastics na na mga plastic bottle na malaki. So itatanim niyo siya sa masetera. So yung ganyan. Katulad niyan, meron din kami kaLugar. Meron siya pinakaunang bunga niya, kamatis. Look at it. Kamatis. Katabi niya yung Bayabas. Yes. Yes, sige, goodbye. See you guys, and then comment na lang kayo kung ano yung mga prutas naman at mga pananim niyo na nasa likod bahay niyo. Bye guys, happy summer.